once again. It's Mhelbeth Stable once again. Today, I will bring you the most nutritious and the most healthiest food from Greece. This is what we call Greek salad. Okay guys, COVID still affects on the life of many people. That's why we need to boost our immune system to fight with this COVID. All the ingredients that we will use today is full of vitamins, minerals, antioxidants, and B complex. And of course, many more. Before we start, of course, I want to thank first all my subscribers for your continued support to Mhelbeth Stable. And if you are new in my channel, please click the subscribe button and the notification bell so that you will always be notified every time I post a video in my channel. And of course, leave a comment down below kung gusto nyo na magluto ako ng gusto nyong recipe. So, bago natin start ito, shout out muna to Miss Erlinda Corpus ng Nueva Ecija. Kumusta kayong lahat dyan sa Nueva Ecija? And of course, Miss Marites Garcia and Miss Lara Marie Tafala ng Cavite. Thank you guys for supporting Mhelbeth Stable. Okay guys, shout out sa inyong lahat. Mabuhay kayong lahat yan. Okay, huwag na nating patagalin to. Umpisahan na natin ang paggawa ng ating napaka-healthy na Greek salad. Ayan guys, kitang-kita naman ang ating mga ingredients na napaka-healthy talaga. Kaya start na tayo. Start tayo sa ating bell pepper. Kailangan tanggalin natin yung parang ugat dito sa gitna kasi ito ay ibang lasa pagka kinalo natin. So, i-cube lang natin ito. Ang bell pepper ay isang napaka-healthy vegetable. Ayan, tapos na tayo sa orange. Sunod natin ang red bell peppers. Ganon din guys, i-cubes din natin at tatanggalin natin yung nasa gitna. Okay guys, tapos na tayo sa red. Dito naman tayo sa green bell pepper. Same thing. Yan, tinanggalan lang natin siya ng buto at saka yung nasa gitna na parang ugat. Then, i-cube din natin siya. Okay guys, pagkatapos nating hiwain, ilalagay natin ito sa ating pagmimiksan na bowl. Okay, next is cucumber. Hindi na kailangang binabalatan to guys kasi yung skin ng cucumber ay napakasustansya rin siya. So, same thing na i-cubes din natin to. So guys, for your information, ang cucumber ay pwedeng pang diet din ito kasi full of water siya kaya malulos ang ating weight. Then, isusunod natin ang tomato. Okay. So, same thing. Hiwain din natin ang kamatis ng squares. So, guys, ang kamatis natin ay 2 piraso. Gagawin ko lang itong half ng recipe ko. Kasi ako lang mag-isang kakain nito, konti lang sa asawa ko kasi hindi siya ganong mahilig kumain ng salad. Okay guys, tapos na tayo sa ating kamatis. Next natin ang olives. Hatiin lang natin siya ng half na ganon para may design siya. Ang olives guys is high in vitamin E, good for the heart. Kaya pwede rin kainin natin ito na ito lang, parang in-enable lang natin. Kasi napakasustansya rin ito. Okay. Katapos nating cut in half ang ating olives, lalagay natin dito. Ihahalo natin dito sa ating mga cut na mga vegetables. And then, isusunod natin ang
feta cheese. Guys, ang feta cheese ay punong-puno ng vitamin B complex, calcium, vitamin A, iron, phosphorus, zinc, minerals. Kaya napaka-healthy rin itong feta cheese na to kasi gawa ito sa cow's milk or goat milk. Okay. Sunod natin itong anchovy fillet. Kaya, hindi ko alam kung meron ganito sa inyo. Ay sa atin pala. So, kukuha lang ako ng 4 na piraso. Ito guys, 4 na piraso ng anchovy fillet. Kung hindi available sa inyo, that's okay. Nilagyan ko lang ito kasi I want my Greek salad to be more extra special. Alam niyo naman ako, medyo gusto ko yung talagang special ang ihaharap natin sa ating pamilya kasi napaka-special ang ating pamilya. So guys, ito na yung nakat natin na vegetables. Tapos, meron ako ditong capers. Ang capers ay isa ring napaka-healthy na ihahalo natin sa ating salad to make our Greek salad so extra special. Maliliit man siya na buto, parang buto, pero ito ay napaka-healthy rin na ang maidudulot sa ating katawan. Okay guys, set aside muna natin to. Gagawa na tayo ng ating salad dressing. Meron ako ditong 1/3 cup ng olive oil. And then, mayroon ako ditong 1/4 cup ng red wine vinegar. Kung walang red wine vinegar, guys, pwede kayong gumamit ng kahit na anong vinegar, pero gawin nyo siyang half. Okay? Kasi masyadong malakas yung mga regular na vinegar natin. Meron din ako ditong dried dill. Kung walang fresh dill, pwede na yung dried dill. Kung hindi rin available sa inyo ang dill, pwede na rin wala. Pero, kailangan meron tayong oregano. Kung fresh oregano, much better. Pero kung wala, dried oregano also. Kasi ang oregano, guys, is napaka-healthy rin ito sa ating katawan. Support our heart. Diba? And then, meron akong 2 cloves of garlic na pipisain ko dito. At ihahalo natin sa ating dressing. Okay? Okay guys, so, yan. And then, mag-crack tayo ng black pepper. And salt. Huwag masyado ang salt kasi yung ating capers at saka yung ating feta cheese ay salty na. So, let's just mix like this. So guys, this is ready. Ihahalo na natin ito sa ating na-cut na vegetables. Okay, i-drizzle lang natin siya ng ganon. And then, we will mix the vegetables. Wow, look at this. Napakasarap nito. I-partner nyo garlic bread, calamares. Pwede na itong maging meal kahit na hindi kayo kumain ng kanin, especially kung nagda-diet kayo. Sa akin, ito lang talagang kinakain ko. Hindi na rin ako kumakain ng bread. And of course, guys, ito na. Halo na yung ating salad. At bago natin tapusin tong pagmimix, ilalagay na rin natin ang ating red onion. Last ko talaga siya inilalagay para hindi siya maging soggy. Fresh pa rin siya at crunchy. O, ayan guys, tapos na natin to. Lalagay na natin yan. Guys, tapos na tayo sa ating napakasustansya immune system booster na salad na ito. Okay guys, naglagay ako ng baby's peanuts sa ilalim niya. You can use lettuce, romaine lettuce, or kahit na anong lettuce na pwede at available sa inyo. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Enjoy your Greek salad.
at napakasustansya talaga ito. Thank you all to my subscribers, and if you are new in my channel, please don't forget to subscribe and click the bell button so you will always be notified every time I make a healthy recipe and post it to my channel. Thank you so much. Hanggang sa muli.